Kita niyo na po ba yung screen ko? Yes po. Yes po, sir. Alright, okay. So, ano ba yung definition ng inventory? So, syempre, ulitin natin. Na-discuss na natin to the last time, I think last week, about sa inventory. Ang nag-cover na accounting standard sa inventory ay PAS 2 or IAS 2. So, syempre, PAS, Philippine Accounting Standards, counterpart niya, International Accounting Standards. So, PAS 2, IAS 2. Ngayon, para hindi tayo malito, kung ano ba yung definition ng inventory, kailangan alam natin kung ano yung binigay na definition ng PAS 2 or IAS 2. So, ano yung sinabi ng PAS 2 or IAS 2? Inventories daw are assets held for sale in the ordinary course of the business. So, normally, inventories are held for sale. These are assets held for sale. So, hindi lang siya basta-basta assets held for sale. Dapat, binibenta siya in the ordinary course of the business. Yun talaga yung normal na pag-produce nila ng revenue. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Nakakasunod po ba, class? Yes po. Yes po. Ayan. So, ganun yun. Yun yung una. Ngayon, kapag hindi yan nag-fall yung definition ng inventory on that first definition, meron pang isang continuation ng definition. Kung hindi siya held for sale agad, it could be in the process of production. So, pag sa process in the production, syempre, ano yung mga nandoon? Mga work in process, inventory. Ito yung mga hindi pa tapos, nasa production pa lang yung inventory na yun. So, kapag lahat ng materials placed in production, kasama yon, classified yon as inventory. So, particularly work in process, inventory. Ngayon, meron pang kasunod na definition, or it could be in the form of materials or supplies to be consumed in the production. So, kapag yung materials and supplies, i-consume mo in the production process or in rendering of services, magka-qualify siya as inventory. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yeah. Yes Okay. po. Ngayon, kung ang materials or supplies, hindi mo naman siya gagamitin for the production, hindi siya magka-qualify as inventory. For example, store supplies. So, yung store supplies na yon, hindi yon papasa sa definition ng inventory under PAS 2. So, supplies expense po yun. So, ganun yung classification. Kaya, di ba, sa atin, ang tinuro sa atin sa accounting 1 and 2, kapag supplies, material supply, store supplies, office supplies, mga ina-expense ito as OPEX. Hindi siya inventoriable cost. So, within the definition of PAS 2 or IAS 2, malalaman na natin kung ano yung mga examples ng inventory na pwedeng maklasify or pumasok talaga sa definition ng inventory. So, ito yung mga example. Finished goods, work in process inventory, raw materials inventory, factory or manufacturing supplies inventory, meron naman tayong merchandise inventory. For resale naman to. Kasi assets held for sale siya in the ordinary course of the business. Ano ba yung ordinary course of the business ng mga merchandising industry? Buy and sell. So, bibili sila, then, subsequently, i-resell nila. So, yung merchandise doon, merchandise item, merchandise inventory ang tawag. And then we have consigned goods inventory. So question for consigned goods inventory, who will record the consigned goods? Sino yung magre-record? Consignee or consignor? Who will record the consigned goods? Consignor po, sir. Si consign... Sino po? Consignor po. Consignor. So tama po yun. Consignor. So that's correct.
consignor ang nagre-record ng inventory kasi siya yung nagpa-consign, di ba? And then yung tumanggap ng inventory, consignee ang tawag doon. Saan natin normally nakikita yung consignment agreement? Saang lugar mo siya makikita? Any idea? Any idea, class? Kung saan yung makukuha? Nakikita yung normal na transaction kung saan merong consignment agreement between consignor and consignee. Supermarket. Yes, so normally, sa supermarket yon, di ba? So, pag, like for example, sa SM supermarket, so, yung mga nakalagay doon, normally naka-consignment yon. So, for example, mga Nestle products, lahat ng Nestle products doon, inventory yon ni Nestle. And then, i-record dapat yon as part ng inventory ni Nestle kasi technically wala pang bumibili noon. And then, inventory pa rin yon ni Nestle Corporation. Yung mga products naman doon sa Procter & Gamble. So, lahat yon inventory yon ni Procter & Gamble. Kay Unilever, puro kay Unilever yon inventory. So, si SM Supermarket, wala siya doong inventory. Ano lang yung mga inventory na meron siya doon? Yung mga SM bonus. Aware kayo doon? Pag pumunta kayong SM, di ba may nakikita kayong SM bonus doon? Yes po. Yes. Sa So yung mga chicken. yes, that's correct. So yung mga SM bonus na may mga tatak doon, pinasadya talaga yon ni SM. Pinagawa niya yon, pinasadya niya yon. So ibig sabihin, kaila SM yon. Yun lang yung i-record ni SM na inventory. And then the rest, puro mga consigned goods yon. Ang magre-record noon yung mga consignor. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes po. So that Opo. is how consigned goods inventory nangyayari dito sa ating daily business transactions, di ba, by other companies. So, meron dito yung tinatawag na purchased subcomponents. So, yung purchased subcomponents, ito yung technically, hindi siya part ng principal item, pero hindi kasi yun gagana without the use of the principal item. So, like for example, si iPhone, hindi gagana yung AirPods without any iPhone. So, yung biniling AirPods, considered yun as inventory. So, any question regarding manufacturing concern and merchandising concern? Naiintindihan naman natin yung manufacturing concern sa merchandising concern, di ba? Nagigets po ba, class? Yes, Yes po. po. Alright. Okay, so no questions. Okay. So ngayon, question. Balik ulit tayo sa consigned goods inventory. Pag sinabing goods held for consignment, sino yung nagsasalita doon? And then goods held on consignment, sino naman yung nagsasalita na yan? Si consignor or si consignee? So, dapat kailangan alamin natin kung paano yung structure ng sentence or structure ng words, ng phrase, para alam natin kung ano isasagot natin. Kasi syempre tayo, mga accountant, hindi lang tayo dapat magaling mag-compute, magpipindot ng calculator. Kailangan rich in vitamin E tayo, English. So, sino yung nagsasalita pag sinabi niyang goods held for consignment? Is it the consignor or the consignee? Consigner po ata, sir. Consignor or consignee? Consigner sa... Consigner po. Ulit Sa po. for consignment. Consignor or consignee? Anong sagot po ninyo? Goods held for consignment. Anong pong sagot nyo? Yeah. So, goods held for consignment. Nakikita niyo pa po ba yung yung screen ko?
Yes Yes. po. Yes So, po. Yes po. so sino yung nagsasalita kapag sinabi niyang goods held for consignment? Consignor po. Consignor or consignee? Answer nyo is consigner. Consigner or consign? Sagot? Goods held for consignment, ang nagsasalita dyan, si consignor. And then kapag goods held on consignment, ang nagsasalita dyan, si consignee. Sino yung dapat nga ulit mag-record ng inventory? Si consignor o si consignee? Consignor po. Consignor po. So that's correct. So it is always the consignor to record the inventories held for consignment. So lagi yon. So let's try. Try natin ayan, ito. This one. Okay. Ayan. All right. So ito, for example, ayan. ABC company has the following inventories. Nakikita po ba? Yes po. Yes po. All right. So, raw materials inventory, 10,000 pesos. Is that part of their inventory? Inventory ba yan ng ABC company? Yes. Yes po. Po. Yes. So, answer is yes. So, 10,000 is inventory. Work in process inventory. Inventory ba yan ng ABC company? Yes. Yes po. 15 po. Yes. Finished goods inventory. Inventory ba yan ng ABC? Yes. Po. Yes Yes. po. Goods held for consignment. Inventory ba yan ng ABC? Yes po. No po. Yes. Yes or no? No po. Balikan natin. Yes Ano yung po. sinabi Yes po. Yes. Ano yung sinabi doon? Kapag sinabing goods held for consignment, sino nagsasalita dyan? Consignor o consignor? Consignor. Consignor po. po. Consignor. So lumalabas, si ABC Company, siya yung consignor dito. So kapag siya yung consignor, nire-record ba ni, ano yan, ni ABC? Kung Yes siya yung po. consignor. Yes Yes po. po. Yes po. Yeah. Yes po. So lumalabas, yung 60,000 pesos is Inventory po. inventory. Goods held on consignment. Hindi po. No. Hindi po. Hindi po. Kasi lumalabas dito, siya naman, si ABC naman ay consignee. 'Di ba? So, hindi dapat ito, hindi dapat yan part ng ano po? Inventory. Inventory po. Ng inventory. So, that is correct. Hindi yan dapat part ng inventory. Okay. So, indirect materials, part ng inventory or hindi? Indirect materials, part ng inventory or hindi? Art po. Art po. So, inventory siya or hindi? Inventory. Inventory po. Yes, that's correct. Inventory ang indirect materials. Goods sent on consignment. Inventory or hindi? Inventory ba yan ni ABC or hindi? Goods sent on consignment. So, ano ba? Inventory po. Inventory po. Inventory. So, that is correct. Kasi ano bang pagkakaintindi natin sa goods sent on consignment? Siya po yung nagpadala. Siya yung nagpadala. So, that is correct. So, lumalabas, yung goods sent on consignment is also part of the inventory. Ngayon, anong tanong kaya sa example number 1? What is the ending inventory at the end of the year? Magkano po? 250,000 pesos po. 250,000 pesos. So, magkano yon? Try nga natin lahat. 250,000 pesos. Okay. So, answer is 250,000 pesos. Nakukuha po ba? Nagigets po ba?
Yes po. Yes po. Alright, Yes okay. Okay, so balik ulit tayo dun sa taas. Tapos na tayo dun sa consigned goods inventory. Alam na rin natin na kapag goods held for consignment, ang nagsasalita doon si consignor. Goods held on consignment, si consignee. So, practical application to other items. Meron kasing ibang inventoriable goods na hindi natin agad i-record as part na under PAS2 or IAS2 kasi iba yung nature ng transaction. Hindi siya normal na transaction. So, saan tayo nakaka-experience nun? Kapag mayroong mga agricultural produce sa agriculture industry. So, normally sa agriculture industry, yan, palitan natin. Normally sa agriculture industry, ang ginagamit na accounting standards muna ay PAS 41 or IAS 41. Ang i-record natin dyan is fair value less point of sale cost at the point of harvest. So, ibabawas muna na, paano natin i-record yung mangga? Ayan, ito, di ba, nabalik natin. Yung mango farm, may mango farm si ABC Company. Ngayon, si ABC Company na may mango farm, ano meron sa loob ng mango farm? Mango trees, di ba? Tapos yung mango trees na yun, nagpo-produce ng mangoes. Nakakasunod po ba? Yes po. Nakakasunod Yes po po. ba? Yes po. Yes, ayan. So ngayon, ito, paano natin i-record yung mango farm? Paano natin i-record yung mango farm? Property, plant, and equipment. Property, plant, and equipment. So that's correct. Property, plant, and equipment. Si mango farm. Tama po ba? Nag-agree po ba lahat? Yes po. Yes po. Yes. Po. That is correct. So si mango farm, ang recognition nito is property, plant, and equipment. Na papakinggan po ba ako? Yes po. Ayan. Yes po. So, ayan. And then si mango trees, anong classification natin kay mango trees? Biological assets or property, plant, and equipment? Property, Property, plant, plant, and equipment. Property, plant, and equipment. That is correct. Pero alam niyo ba, may trivia ako. Before, ang classification sa mga mango trees, yung iba-ibang klase ng puno, mga fruit-bearing trees, ang classification sa accounting standards niyan, biological asset. Kasi tama naman, biological asset sila. Bakit sila biological asset? Because they have life, di ba? They have lives. Paano pa? They grow, and they die. Kaya, tinatawag silang biological assets noon. Pero ngayon, nabago yung accounting standards doon, yung particular provision sa IAS 41 or sa PAS 41, kung saan yung mga fruit-bearing trees, hindi sila dapat i-classify daw as biological asset. So, yun yung sinasabi na ng accounting standard. Bakit daw? Nabasa po ba yun? Nabasa niyo po ba yun sa sa tawag dito, sa conceptual framework? Or hindi naman nabasa? Nabasa po ba? Hindi pa po. Hindi. Okay. So, okay lang yun. That's good. At least, alam natin, di ba, na hindi natin nabasa. Bakit daw kaya siya naging property, plant, and equipment? Kasi ang sabi ng accounting standards, itong mga fruit-bearing trees na to, they provide, kaya daw siya kaya daw PPE, yung fruit-bearing trees, lagay ko dito. Ayan, lagay yan dyan. Kaya daw naging fruit-bearing tree, kaya daw naging property, plant, and equipment yung mga fruit-bearing trees kasi they provide inflow. Diba? They provide inflow of economic resources. So yun yung definition, yun yung paliwanag ng IAS 41. Ni-revise yung IAS 41 kung saan yung mga fruit-bearing trees daw
ay ika-classify as property, plant, and equipment dahil nagpo-provide sila ng inflow of economic resources. Kaya daw siya property, plant, and equipment na sabi ng IAS 41. Anong sabi ng IAS 16 regarding PPE? May sinabi kasi si IAS 16 regarding PPE daw. Property, plant, and equipment are assets that has has a fixed inflow of economic resources. So they provide, PPE daw are assets that has a fixed or it provides an inflow of economic resources. So kaya nag-agree doon si PAS 41 kung saan ang mga fruit-bearing trees daw, since they provide an inflow of economic resources, dapat i-record natin siya as property, plant, and equipment. Nakukuha po ba? Nagigets po ba yung logic? Bakit naging siyang PPE instead na biological asset? Nakakasunod po ba? Yes po. Yes. Yes po. And then ngayon, kapag nagbunga siya ng mangga, i-account natin yan as agricultural produce under IAS 41. So, i-account natin to as agricultural produce under IAS 41. Yes po. Yes. And then how do we account for the agricultural produce under IAS 41? Fair value less cost to sell at the point of harvest. Nakukuha po ba? Yes Yes po. po. Apo. Sige, sabihin natin, ang fair value ng mangga, ayusin natin, fair value of mangoes. One mango. Fair value of mango is 10 pesos per piece, di ba? 10 pesos per piece. Less, meron tayong selling cost. Ano ba yung mga dapat i-factor sa selling cost? Ano yung mga factor sa selling cost? Ito yung mga from farm to market costs. Ano ba makakaabot sa market yung mangga? Siyempre, i-aangkat muna yan, i-harvest muna yan. Pag hinarvest yan, gagastos ba tayo sa mga tao para i-harvest? Yes. Opo. Yes po. Magbayad tayo, di ba? Pag nagbayad tayo, cost yun, di ba? Nakukuha po ba? Yes po. Cost yun. Ano pa? Pagkatapos i-harvest, isasakay ba yan sa truck? O kaya sa Yes jeep? po. Di ba, isasakay yan minsan sa jeep. O kaya bibili pa tayo ng mga basket, di ba? Yung cost ng basket, syempre isasama din natin yung sa selling cost. Kasama yun doon. Kasi hindi mo maibebenta yan kung hindi mo ma-account yung mga selling cost noon. Nakukuha po ba? And then, syempre, kapag ibabiyahe na yan, meron bang gastos para sa gasolina, sa transportation? Yes Meron. po. Okay, so ganun yun. Ngayon, syempre, yung cost na nagastos mo doon, hahatiin mo yun sa number ng mangga na na-harvest mo. Sabihin natin, pag nahati natin yun pa isa-isa sa number ng mangoes na na-harvest, ang selling cost per piece of mango is 2 pesos. So, magkano yung fair value mo? Fair value as per IAS 41. Kano yung dapat i-record? 8 pesos po. Yan, okay. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes po. Yes po. So how do we record the fair value of 8 pesos as per IAS 41? So how do we record this? How do we record this? Meron po bang Meron po bang naiisip? Sige na. Any suggestion? How do we record the mangoes? Any
intelligent guess, syempre kailangan mahasa natin yung ating accounting skills. Dapat mahasa nyo yan kasi yan yung magpapatibay sa inyo hanggang 5th year. Syempre ngayon, lalo na ngayon, di ba? Parang hirap-hirap magklase dahil alam nyo naman, pandemic. So dapat, kahit papano, kahit tayo yung sa sarili natin, mag-aral tayo. So paano natin i-record yung agricultural produce? Kayang-kaya nyo yan. Any intelligent guess. Debit, sir, yung inventory na Ulit. Debit po. debit. Ulit Debit po. po ng inventory. Debit. Debit po. Ulit. Debit. Inventory. Tama po ba? Opo. Hindi tayo pwedeng mag-debit ng inventory kasi ano bang sabi ko, dapat i-record muna natin siya under IAS 41. Bago natin siya i-record under IAS 2. So paano natin i-record ito? Debit. Agricultural produce po. That's correct. Debit, agricultural produce. Nakukuha po ba? Magkano nga yun? Class? 8 pesos po. 8 pesos. Kasi yun yung sinabi ng di ba? Yun yung sinabi ng accounting standard. I-record mo siya at fair value less cost to sell. And then credit, anong credit natin? Credit. Gain on initial recognition. Magkano? ₱8 din po. Tama po ba? ₱8. So that is correct. 8 pesos. Nagigets po ba? Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes. Okay. Yes po. Now, syempre na i-record na natin siya under IAS 41. Ito yung nagsasabi na i-record nyo muna yan under my accounting standards bago kay IAS 2. Ngayon, syempre na i-record mo na siya ng ganyan. Paano mo siya i-record under IAS 2? What will be your entry? Debit. Debit. Gain on initial recognition, sir. Ulit. Bakit ka nag-recognize ng gain on initial recognition? Bakit pala tayo nag-recognize ng gain on initial recognition dito? Sige nga. Dahil hindi pa man po siya na ibebenta, sir. Sige, isipin natin. Kapag nag-aalaga tayo ng puno ng mangga, sino ginagastosan natin ng cost ng pataba? Yung puno ng mangga o yung bunga ng mangga? Yung puno. Yung puno ng mangga. So ngayon, kapag ginagastosan natin ng pataba, ng patubig, ng pampatanggal ng peste, para kanino yung ginagastos natin na yon? Kay puno ng mangga o sa bunga ng mangga? Sa puno po. Sa puno ng mangga. So any cost na ginagastos natin para sa puno ng mangga, expense natin yon. Nakuha po ba? Mga farm expenses natin. Or agricultural expenses. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes. Ngayon, syempre, ginastos mo yung puno ng mangga. Anong isinaoli niya sa iyo? Dahil inalagaan mo ako, bibigyan kita ng bunga ng maraming mangga. Out of nothing, nagkabunga. Kapag nagkabunga, asset mo ba yon? Yes po. Yes po. Yes. Yes po. Kung asset mo siya, paano mo siya i-record? So ito yung entry natin, debit, agricultural produce, and then you credit, gain. Kasi out of nothing, wala ka namang kapalitan, wala ka namang nilabas.
nung nagbunga siya ng mangga. Pero dahil sa result ng pag-aalaga mo sa puno ng mangga, nagbunga siya. Kaya ang inilagay natin na credit entry is gain on initial recognition. So imagine niyo, nung nagbunga pa lang yung mangga, may gain na kayo on initial recognition. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po, sir. Alright. Yes po. Ngayon, Yes po. i-record nyo na siya under pass 41. Ano na yung entry nyo kapag ni-record nyo siya under pass 2? Debit? Inventory po, sir. That's correct. Debit Tapos, inventory. credit po, agricultural Credit. produce. That's correct. Agricultural produce. So that is correct. Magkano? 8 pesos. 8 pesos. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? Yes po, sir. Yes po. So, kapag agricultural produce, lagi mo muna siyang i-record under pass 41. After mo siya ma-record under pass 41, saka mo siya i-record under pass 2. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po. Yes. So, meron po bang question doon? Regarding doon? Meron po bang question doon, class? Wala po. Lan po. Wala. Okay. So, that is very good. Okay. Ngayon, try natin ito ha. Ibang klase naman ng agricultural produce. Dito naman tayo, hindi na tayo sa mga fruit-bearing trees. Punta naman tayo sa kahayupan. Diba? Kahayupan. Magandang term. Magandang term ba yun? Kahayupan. Okay. Ngayon, mag-aalaga tayo ng mga baboy. So, si ABC Company, meron siyang piggery. So, syempre, anong meron sa piggery? Mga Baboy po. Baboy. baboy. So, ito yung mga piggery, ito yung mga, ang tawag dito, matured, diba? Mga matured pigs. Syempre, yung mga matured pigs na yan, pwede ba yan mga anak? Pwede ba yan magpadami? Apo. Yes po. Yes. Po. So, pwede siyang manganak na mga piglets. Tama po ba? Yes po. Ayan. So, yung piggery farm, yung farm mismo na piggery, double. Yan. Yung piggery farm, ano yung classification dito ni ABC Company sa piggery farm? PPE po. PPE. So, that is correct. PPE under pass 16. Kasi yung farm na yon, it gives an inflow of economic resources. Nakukuha po ba? While yung pigs, yung mga matured na pigs, paano natin siya i-record? Agricultural produce po, sir. Yung mga ano po, Ay, pigs, mga matured PPE pigs. po. Ano po? Ano natin siya? PPE rin po, sir. Ulit, balikan natin. Balikan natin yung ano natin yung pinag-usapan natin kanina. Sino lang yung nire-record na PPE? Fruit-bearing trees. Nakukuha po ba? Naintindihan po ba ako? Nakakasabay pa ba? Yes po. Okay. Pag fruit-bearing trees, nire-record siya as PPE. Pero ito, fruit-bearing trees ba ang pigs? Yes or no? Assets po. Hindi po siya. Biological assets po. Biological assets. That is correct. We have to record it as biological asset as per PAS 41. So, nire-record natin yung mga matured pigs as biological assets. Gets po ba? yes po. And then, question, how do we record the piglets? Yung mga pinanganak sa piglets. How do we record the piglets? Gain po. Ano po? We record the piglets as biological assets then.
Nakukuha po ba? Under past 41. So, biological assets pa rin sila. So, ngayon, sabihin natin, piggery, cost of the piggery farm, di ba? Yung cost of the piggery farm is 1 million pesos. How do we record the cost of the piggery farm kapag bibili natin? Magpapagawa tayo ng piggery farm. What will be our entry class? Debit PPE po. Tapos Debit, credit ka. yes, that's correct. Debit, property, plant, di ba? Property, plant, and equipment. Magkano yun? 1 1 million. Million po. And then credit, cash. Sabihin natin, binili talaga nila yon purely cash, di ba? So, ang entry niya is debit PPE, 1 million, credit, cash, 1 million. Nakukuha po ba? That will be your entry sa PPE, sa piggery. What will be your entry doon sa biological assets? Bumili daw siya ng 20, sabihin natin 50 pigs. 50 matured pigs. Pigs at PHP 30,000 pesos each. So how do we record the pigs? How do we record the pigs? Yung mga matured pigs. Debit biological assets po. Debit. So what will be your entry? Debit. Nakakasabay po ba lahat? Biological assets po. Biological assets. Magkano? 1,500,000 pesos po. 1 million. Sorry. 1,500,000 pesos. And then you credit. Cash po. Credit cash. That's good. Yan. And then you credit cash 1.5 million pesos. So you debit biological assets 1.5 million pesos and then you credit cash 1.5 million pesos. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? Nakakasunod po ba? Yes po. Opo. All right. Okay. So ano pa? Let's say for example, bago manganak yung mga yung mga matured pigs, sabihin natin after 1 year. After 1 year, 50 pigs can be sold at PHP 35,000 pesos each. So, kung mapapansin nyo, nagkaroon ng change in price, di ba? Nagkaroon siya ng change in price. Dati, nung binili yung mga pig, 30,000 pesos each. Pero after 1 year, yung mga pigs na yon, yung mga matured pigs na yon, pwede silang maibenta at 35,000 pesos each. What will be your entry? Kapag nagkaroon ng price change, debit, biological assets, and then credit, Gain po. yes, tama. Fair value gain due to price change. So, mayroon kang fair value gain due to price change. So, that is correct. So, paano natin i-record? Magkano yung i-record natin na amount? Magkano yung i-record nating amount?
So, magkano yung record nating amount? 250,000 po. So, we have to compute for the difference between 30,000 and then 35,000. 50 pigs times 5,000 pesos. So, that is 250,000 pesos. So, nadagdagan yung value ng biological asset mo, 250,000 pesos. So, magkano na yung total value ng biological asset mo? 1,750,000 po. 750,000. That's correct. So, 1,750,000. Ngayon, nanganak daw sila. Di ba nanganak na sila? Ayan o, dyan sa ating scenario. Nung nanganak na sila, ilan yung pinanganak? Nanganak siya ng 200 piglets. Yung 50 matured pigs, may 200 piglets. Diba? With fair value of 6,000 pesos each. Estimated selling cost is 1,000 pesos each. Yeah. So, sorry, gawin na lang natin 500. Huwag na Yeah. Nanganak daw yung 50 matured pigs ng 200 piglets with fair value of 6,000 pesos each na kada piglet. And then estimated selling cost is 500 pesos each. What will be our entry sa biological asset? Sa 200 piglets, what will be our entry? Debit biological asset. Debit? Biological asset. Debit, that's correct. Biological assets, magkano? 1,100,000 pesos po. 200 piglets times 6,000 pesos minus 500 pesos na selling cost. Tama ba? So magkano yun? 1,100,000 pesos. And then what will be your entry, credit entry? Gain po. Gain on initial recognition. So 1,100,000 pesos. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes po. Yes po. Yes. Ngayon class ibibenta nila yung 100 piglets. Yung 100 piglets na yun, ibibenta nila. So, how do we classify the 100 piglets? Debit? Debit inventory. Inventory? And then credit? Biological Biological assets. assets. That's correct. Biological assets. Magkano naman yung 100 piglets? Lahati nun, di ba? 550,000 pesos. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po. Yes po. All right. So that will be your accounting entry sa pag-record ng biological assets na hindi mga agricultural produce. Kasi yung agricultural produce mo dito, like for example, yung mangga, yung mango trees, you record it as property, plant, and equipment. And then while kapag ang nire-record mo na biological asset is mga hayop, i-record mo yun as biological assets yung mga matured, not property, plant, and equipment. And then yung mga piglets, biological assets then as per PAS 41. So any question regarding the accounting entries for PAS 41? Do you have any question, class? Do you have any questions? Can you still hear me? Yes Sir, po. wala na po. Yes. So, Wala na. Okay. So, madali lang, di ba, yung PAS 41? Yes. yes po.
Alright. So, madali lang ang pass. 41. Alright. Sa ano ha, iba yung recognition natin sa fruit-bearing trees. Dati biological asset sila. Pero ngayon, hindi natin nire-record yung fruit-bearing trees as biological assets. Ano lang yung nire-record as biological assets? Mga hayop. Nakukuha po ba? Yes po. Yes po. Alright. Okay. So, yun lang yung kakaiba sa inventory discussion natin. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes Alright. po. Okay, so let's go now with the cost of inventory. Na-discuss na natin to last time. Tama po ba? Yes po. Okay, sa cost of inventory, depende kasi kung ano yung cost na, ano yung nature, kung paano natin na-obtain yung inventory. Siyempre, kapag pinurchase natin yung inventory, ang dapat nating i-record as cost ng inventory, siyempre yung cost of purchase. So, yun yung cost of purchase. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes All po. right. Wait lang ha, class. Let me just pause for a while.
Hi class, can you hear me again? Yes po. Yes All po. right. Okay. So sorry for cutting you. Okay. So for the cost of inventory, depende yon kung ano yung uh, transaction, kung paano mo na-obtain yung inventory. Siyempre kapag pinurchase mo yon, binili mo siya from one entity, from another entity, siyempre, ang dapat nating i-record yung cost of purchase, di ba? So, ito yung normal na kung paano natin ma-obtain yung inventory through purchasing the inventory. So, di ba sa accounting 1 and 2 natin, ganun yung pag-record natin? Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Nakasunod po ba about to? Yes po. Yes, Yes di ba? po. Sa accounting 1 and 2, di ba Yes may po. merchandising inventory tayo. So, nakasulat doon, ABC company purchased 10,000 units of goods at 1 pesos each. And then, paano natin siya i-record? So, debit, inventory, or debit purchases. So, depende kung ano yung inventory system na ginagamit ninyo. And then, yung credit, cash, or accounts payable. So, yung pag-record nyo doon, yun yung cost of purchase. Ngayon, syempre may mga details yung cost of purchase. Dapat i-record natin yung purchase price. Syempre, kung magkano yung price ng binili mong inventory, and then related import duties and other non-refundable taxes. Kapag refundable kasi, hindi mo siya dapat isama kasi ina-expect mo, ma-refund mo siya. Pero kapag non-refundable, isama mo. And then, handling cost, transportation cost, and other directly attributable cost. Dapat, isama din natin yun. Siyempre, kapag tinatransport mo siya, yung inventory, kapag ibabiyahe yung inventory, ipapatong mo yon sa cost ng inventory. And other directly attributable cost to bring the inventory to its present location and condition. Siyempre, kung galing yun sa port, sa pier, dapat lahat ng cost para makaabot yun doon sa tindahan or doon sa lugar pamilihan, yung tindahan ninyo, isa-shoulder yun, ipapatong yun doon sa cost ng inventory. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes Yes po. po. Yes. Okay. And then, paano naman ang gagawin natin kapag mina-manufacture mo yung inventory? Siyempre, i-record natin siya using the costs of conversion. Kapag na-record mo siya using the cost of conversion, ano ba yung mga conversion costs? Ito normally yung mga conversion cost dyan. Direct labor, saka production, overhead. Yan normally yung dalawa na yun. Direct labor and production overhead. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po. Yes. Okay. Ngayon, class, itong direct labor and production overhead, since these are conversion costs, dapat ipatong mo yan doon sa iba pang cost, like direct materials. So, itong tatlong to, anong tawag nyo dito? Di ba nag-cost accounting kayo? Manufacturing cost po. Total manufacturing cost. Pag pinagsama mo yung direct labor sa direct materials, anong tawag naman doon? Prime cost. Prime cost Prime po. cost. That's correct, di ba? Tama, ang galing-galing naman ng mga estudyante ko. Direct materials plus direct labor equals prime cost. While yung, ang tawag dito, direct labor plus factory overhead, anong tawag doon? Conversion Conversion cost po. cost. Conversion cost. So that is correct. So, conversion cost. Prime cost plus conversion cost, anong tawag doon? Manufacturing cost po. Manufacturing Ay, cost joke lang, po. sir. Prime Wala cost? po. Walang Ano po ganon. ba? Walang ganon. Gumagawa si Rice. Bakit kaya walang ganon? Kasi mag-overstate yung inyong Doble po yung Direct direct labor. labor. Nakukuha po ba? So there is no such thing as prime cost plus conversion cost. Kasi parehong naka-incorporate doon yung direct labor cost. Pero pag tinotal yung direct labor plus factory overhead plus direct materials, yun yung
Total manufacturing cost. Nakukuha po ba? Yes Yes po. po. Yes. Huwag magpapalito class ha. Hindi pwedeng i-add ang prime cost saka yung conversion cost. Question? Any question, class? None so far None. po. Okay. Wala. Napag-aralan na rin natin yung joint product cost, di ba? Na-discuss na natin last time yung joint product cost. Naaalala pa po ba? Yes po. Alright. po. So, kung napag-aralan na natin, hindi ko na siya masyadong i-discuss since alam nyo na yan. So, let's go with the other cost. Yung other cost naman, ito yung mga unusual cost na hindi talaga siya part ng cost of inventory. Pero, dahil sa nature ng paggawa ng inventory, dapat natin siya isama. One example is the borrowing cost. Yung borrowing cost na ito, ulitin ko lang ulit, ito yung cost sa pag-borrow mo ng isang pera. Pag nag-loan ka sa bank, ano yung borrowing cost doon? Ano yung borrowing cost doon, class? Interest. Yung interest. Interest. That is correct. Yung interest. Ngayon, yung interest na yun, paano natin i-record ang interest? Yung general entry natin for interest, debit, interest expense, di ba? Kapag kapag nangutang ka sa bangko, 'di ba nag-earn ng interest 'yon. Tama po ba? Yes. Pag nag-earn ng interest yung loan, 'di ba? Pag nakatanggap ka ng loan, debit, cash, and then you credit loans payable. Yeah. Tama po ba? And then with XXX amount, XXX amount. Ngayon, kapag babayaran mo na yung interest, you debit, interest, expense. And then you credit, cash with XXX amount, XXX amount. So normally, ito yung entry natin. Tama po ba? Nakakasunod po ba lahat? Ito yung general entry Yes po. natin. Yes po. Pero, kapag ang ginagawa mong asset ay qualifying asset, ayan, so nakasulat yan. Kapag ang ginagawa mong asset ay qualifying asset, yung related interest cost doon, na supposedly dapat entry mo interest expense, isasama mo siya as part ng cost ng qualifying asset. Paano natin masasabi na qualifying asset ang isang asset? Paano natin masasabi na qualifying asset ang isang asset? Kapag hindi po kayang tapusin ng 1 year, Yes, that's correct. Kapag hindi kayang tapusin within 1 year. So ano yung mga asset na hindi kayang tapusin within 1 year? Building po, sir. Building. So that's correct. Building, ano pa? Aeroplano, barko, spaceship, di ba? Spaceship, space rocket. Ito yung mga matagal gawin, mga military ship, di ba? Military ship, military spacecraft, di ba? Yung sa US, di ba? Heavily invested sila with their defense defense aircrafts. So, syempre, every year, bumibili ng bago yung government ng USA para sa mga bagong aircraft. Ngayon, syempre, may manufacturer ng aircraft na yan. Binibenta talaga nila yon. Ngayon, syempre, kapag umorder ang USA, medyo madami yung hinihingi nila. Ang gusto ko 100 na fighter jet planes. 'Di ba? Kung 100 na fighter jet plane yung hinihingi ng US, bibilhin niya sa manufacturer ng mga fighter jet planes. Sa tingin niyo malaking halaga ba yung dapat nilang ilabas para makagawa ng mga fighter jet planes? What do you think, class?
Can you still hear me? Yes po. Alright. So, feeling ko nagugutom na yata kayo. Alright. So, syempre, malaking halaga yung dapat ilabas ng manufacturing company. And syempre, hindi lahat ng oras meron silang enough cash. So, dapat mangungutang sila sa bangko. Pag nangutang sa bangko, may related interest cost doon. Yun yung tinatawag nating borrowing cost. Ngayon, since yung mga ginagawa nilang inventory, which is an asset, nag-qualify siya sa definition ng qualifying asset. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Correct. And then dahil nag-qualify Yes siya po. sa qualifying asset, any interest cost na related doon or borrowing cost na related doon sa specific borrowing, pwedeng i-capitalize as part ng inventory na qualifying asset. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes, that's correct. Okay, so eto, try natin itong isa. Example number 2. Nakikita po ba? Yes po. Opo. Okay, ayan. So, lagyan natin example number 2. DEF company obtained a loan. Bakit loan? A loan. Obtained a loan from bank amounting to 150 billion pesos with 10% interest per annum. So, magkano yung inutang niya sa bank? 150 billion pesos. 150 billion pesos. So, itong 150 billion pesos na to, ito ay tinatawag na specific borrowing. So, yung specific borrowing na yan, para sa pag-manufacture ng manufacture of specific products. Yan. So ngayon, here are the problem. Letter A, nag-manufacture siya ng airplane na ni-request ni client 1. Yung interest ba doon sa 150 billion pesos, will that be capitalizable as part of the airplane? Yes. Capitalizable or hindi? Capitalizable or hindi, class? Yes po. Capitalizable. So, capitalizable. Bakit siya capitalizable? Kasi matagal pong gawin yung airplane. Qualifying asset po siya. More than 1 year. That's correct. So, capitalizable interest cost. So, capitalizable yung interest cost niya. Correct. Ang galing ng mga estudyante ko. Letter B. Manufactured 1 truck of tuna sardines to client 2. Yung related borrowing cost doon sa 150 billion pesos, pwede bang i-capitalize doon sa pag-manufacture ng 1 truck ng tuna sardines? Para kay Hindi client? po. Hindi. No po. So that is correct. Not capitalizable. Bakit siya hindi capitalizable? Kaya pong mag-manufacture ng within 1 year po. That's correct. And then letter C, manufactured 50,000 bottles of 10-year-old wine to client 3. Not capitalizable. Capitalizable or not capitalizable? Not Capitalizable. Manufactured 50,000 bottles of 10-year-old wine to client. Not capitalizable. Capitalizable. Not po. Not Yeah. po. Not capitalizable. Capitalizable, not capitalizable. Not capitalizable. Sige nga, isipin nga natin maigi. Capitalizable, Capitalizable po, po, sir. sir. Kasi 10-year-old wine yes, po. diba? Yung wine daw, ilang years siya bago maging wine? 10 10 years years daw po. siya, diba? So, 10-year-old wine, minanufacture nila. So, for 10 years, hihintayin pa nung client 3 niya yung 50,000 bottles. So, capitalizable ba yon or hindi? Yes. Capitalizable po. Capitalizable. So, capitalizable yung kanyang interest cost. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po.
Alright. Yes So po. yan, bakit siya naging capitalizable? Kasi yung pag-manufacture ng inventory na yon, kahit wine lang yon, it qualifies as a qualifying asset kasi it takes more than 1 year para siya maging finished products. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? Yes, Yes po. po. Yes po. That is correct. So any question regarding borrowing cost? Any None so question? far po. None so far. Okay. No. All right. So let's go back with other cost. Meron tayong tinatawag na storage cost. Generally, ang storage cost, hindi siya nire-record as part ng inventory. Expense agad yon ng storage cost. Pero kapag ang storage cost, kailangan mo siya for a work-in-process inventory. Parang ginagawa mo pa lang yung inventory, hindi pa siya finished goods, naka-work in process. Any storage cost related doon, dapat isama mo. So, normally, saan applicable yung storage cost? Kapag gumawa ka ng wine, di ba may maturation process yon? Pinapamature mo muna yung wine para mas sumarap, mas lumasa. Di ba may mga patalastas ngayong wines na age in oak barrel for 5 years, age in oak barrel for 20 years. Siyempre kapag pinapatanda mo siya sa oak barrel for so many years, kailangan ba ng storage warehouse noon? Yes po. Yes po. 'Di ba? Kapag kailangan ng storage warehouse, dapat maganda, madilim, malamig yung warehouse, hindi napapasukan ng mga hayop na mga peste. Kasi syempre kung may peste doon, uubusin yung oak barrels noon. And then, tatagas na yung mga wine. So, dapat gano'n. So, syempre, saka makakahanap noon, kundi yung mga storage warehouse provider. And then, may bayad na storage cost. Since naka-work in process pa yung wines, lahat ng storage cost para sa work in process na inventory, ipapatong mo as part ng inventory. Any question, class? Any question? Any question, class? Can you still hear me? Yes po. Yes All po. right. Okay. So, no question regarding cost of inventory. Meron po bang nalilito sa cost ng inventory? Wala pa naman po ata, sir. Wala, okay. So after this class, I will give you the handout materials for accounting for inventory. So you have to try to answer yung mga sample exercises and problems na nandoon. Okay, so we're done with the cost of inventory. Let's go on the inventory system. Dalawang klase merong inventory system. Natatandaan pa po ba to? Inventory system. Yes po. Alright, so Yes dalawang klase ng inventory system. Meron tayong tinatawag na periodic inventory system saka perpetual inventory system. Kapag periodic inventory system, normally ginagamit ito ng mga maliliit na kampanya. So, small and medium enterprises. Bakit kaya yung ginagamit ng mga maliliit na company? Kasi yun yung afford lang nila. At the end of the accounting period or at the end of the year, doon lang sila magka-count ng inventory. Nakukuha po ba? Para malaman nila yung ending inventory. Yes po. So ngayon, tip ko sa inyo ha, kapag tinawag na physical inventory count, yung iba, ang tawag doon, stock taking. So, parang hindi kayo malito kapag nag-exam na, ano kaya itong stock taking na to? Hindi ko to alam. Baka bumagsak na ako. Ayun pala, pag sinabing stock taking, physical inventory count lang pala. Yung mag-inventory count ka. So, para kahit pa paano, aware tayo na, stock taking, alam ko yan, inventory count lang yan. Kayang-kaya ko yan. Kukuha po ba, class? So, ganon kapag nag-inventory count.
So, ginagamit yung periodic inventory system ng mga maliliit na companies, small and medium enterprises. While yung perpetual inventory system, ito yung mga gumagamit nito yung mga nakakaluwag-luwag na company. Kaya nilang mag-afford ng system kung saan updated palagi yung ending inventory balance. So they use stock cards. It could be a physical stock card, yung card siya mismo na merong in and out na mga inventories, or meron na virtual stock cards, yung nasa system lang. So kada punch doon sa may barcode scanner, lumalabas yung inventory. Kada purchase ng inventory, pumapasok sa virtual stock cards. Sa periodic inventory system class, at the end of the year, kino-compute pa yung cost of sale. Paano mako-compute yung cost of sale? Kapag nag-inventory count sila. While sa perpetual inventory system, it records the cost of sales immediately. Paano niya nare-record yung cost of sales immediately? What will be your entry kapag nagre-record ka ng perpetual inventory system? Under perpetual inventory system. What will be your entry class? Can you still hear me, class? Or are you doing something? You're not listening? Makikinig pa naman po, sir. Alright. So, okay lang naman na habang nagdi-discuss, you can eat your dinner, you can do kung ano man gusto nyo gawin, pero sana makinig naman tayo. So, kapag perpetual inventory system, you record cost of sales immediately. So, what will be your accounting entry kapag naka-perpetual inventory system yung isang company? What will be the entry upon purchase? Debit. Merchandise inventory po. Okay, debit merchandise inventory. If it's a merchandise item, and then you credit, anong credit natin? Cash or accounts payable depending on That's correct. So it's either cash, credit to cash, or credit to accounts payable. Depende kung ano yung terms ng transaction. If it's a cash payment or a credit term. Nakukuha po ba? Ngayon, kapag nagbenta, when there is a sale transaction, what will be the entry? Debit? Cash or account. Debit cash or Receivable. accounts receivable. That's correct. And then you credit? Sales. Sales. That is correct. Pero kapag perpetual inventory system, di ba may kabuntot agad ang sales? So what will be your entry do sa buntot ng sales? Debit. May kabuntot ang sales when every time there is a sale. Pag perpetual, di ba may entry na tayo? Debit, AR or cash, credit, sales. Ano pa yung isa mong entry? Debit. merchandise inventory. Cost of Debit, Debit, cost of sales. You debit cost of sales. And then you credit merchandise inventory. merchandise inventory. So, class, ganito ha. Okay na sa atin yung merchandise inventory, pero pwede natin i-entry yung inventory lang. So, gina-generalize ko lang yung general account title tayo, inventory. Kasi we're not sure if the inventory is a merchandise inventory or a finished goods inventory. But since, di ba, unang entry natin is merchandise inventory, yung upon purchase, so tama yung entry nyo that you credit merchandise inventory. Kasi kapag perpetual, tama yun, di ba? In every sale, there is a corresponding entry for cost of sale. While sa periodic inventory system, what will be your entry? When every time there is a purchase, debit. Purchase po. That's correct. Debit purchases, and then you credit cash or Accounts payable po. cash or accounts, credit to cash or credit to accounts payable. When there is a sale, what will be your entry? Accounting entry.
Debit. Cash. Cash or accounts receivable. Cash or accounts receivable, and then you credit Sales. Sales So po. that is correct. So wala kang entry sa cost of sale. Kasi kailan ka mag-entry for cost of sale? At the end of the year kapag nag-count na kayo ng inventory. Nakukuha po ba? Yes po. Yes. Okay. So ngayon, let's try to do computations for cost of sale under periodic inventory system. So paano tayo magko-compute ng cost of sale under periodic inventory system? So meron na ako dito. Ayan. So debit, debit. From the beginning inventory, you add the net purchases. How do we compute for the net purchases? You just add freight in from the purchases. You get the gross purchases. And then from the gross purchases, you less the returns and allowances and then purchase discounts. Then you get the net purchases. From the net purchases, you add it from the beginning inventory, you get the total goods available for sale. And then, from the total goods available for sale, ibabawas natin yung ending inventory. Ito yung ending inventory na meron tayong physical count, di ba? Kasi nag-conduct tayo ng physical count kapag periodic inventory. Tama po ba? Kapag periodic inventory system, nagkakonduct tayo ng physical count. Yes po. Yes. So kapag binawas na natin yung ending inventory at physical count, you get the cost of sale or cost of goods sold. Tama po ba? Yes po. Yes. So that will be our entry. That will be our computation for under the periodic inventory system. How do we compute cost of sale under perpetual inventory system? How do we present the cost of sale computation under periodic inventory system? Same then. However, since automatically moving yung cost of sales under perpetual inventory system, nagkakapalit lang si periodic sa kasi perpetual. Dito kay periodic, ibabawas mo yung ending inventory, makukuha mo yung cost of goods sold. While kay perpetual, ang ibabawas mo yung cost of goods sold para makuha mo yung ending inventory. Tama po ba? Nagigets po ba? So yan yun. Kay perpetual, beginning inventory, add net purchases, you get total goods available for sale. And then you less cost of goods sold. So cost of goods sold under perpetual, di ba? Perpetual system. And then you get the ending inventory balance. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes So po. yun yung pinagkaiba ng periodic saka perpetual. Sa periodic, ang ibinabawas mo yung ending inventory at physical count. Then makukuha mo yung cost of goods sold. While sa perpetual inventory, ang binabawas natin si cost of goods sold kasi yun yung nakukuha, na-compute na nung system. And then makukuha na natin yung ending inventory. Kasi nga may stock cards, di ba? Ngayon, pwede bang mag-physical count sa perpetual? Pwede bang mag-physical count? Physical inventory count? No po, sir. Yes or no? Answer is yes. Pwede pa rin mag-physical count. Pwede tayo mag-physical inventory count kahit naka-perpetual inventory system na tayo. Anong purpose naman ng physical inventory count kapag naka-perpetual ka na? Binibilang lang po yung total goods na ibenta po. Pati yung ending inventory, di ba? So, kapag nag-physical count kasi tayo, pero naka-perpetual inventory system tayo, ginagawa yun ng ibang company para makita kung tama ba yung ending inventory na nasa record ng system. So, kung hindi sila magkapareho, ibig sabihin baka may nawawala. Nakuha po ba?
Nagigets po ba? Kasi kapag nag-inventory sila, for example, ayan, so may difference yung ending inventory sa actual inventory. Based sa system nila, 10,000 pesos yung ending inventory. Pero yung nag-physical count sila, 7,000 pesos lang. So sa tingin nyo, masaya ba kayo or malungkot? Yung naka-record, 10,000. Pero nung check nyo yung inventory nyo, 7,000 lang pala talaga yung actual. Masaya kayo or malungkot? Malungkot po. Malungkot, di ba? So, kasi malungkot kayo dahil may nawawalang inventory. Kasi sa pagkakaalam nyo, 10,000 pa to eh. Kasi naka-system na tayo. So, on-time, real-time yung running balance ng ending inventory. Pero bakit nung nag-actual count tayo, 7,000 lang? Baka may kumuha. Diba? Baka may kumuha na stuff natin. Baka nagpuslit siya ng sapatos na wala. Dinala sa bahay. So, doon natin malalaman kapag nag-perpetual inventory tayo tapos nag-actual inventory tayo kung merong shortage on inventory. Nakukuha po ba? So, merong shortage on inventory. Nagigets po ba? Yes po. Yes. So, yan yung purpose kung bakit nag-physical inventory tayo kahit na naka-perpetual inventory system tayo. Naturo po ba to sa sa accounting 1 and 2 ninyo? Any question regarding periodic inventory system saka perpetual inventory system? None so far po. None so far. Okay, so we're now done with the inventory system. Let's go now with the inventory cost flows. Pag inventory cost flows, ang tawag ng ibang libro doon, inventory cost formula. Ito yung kung paano natin kukomputin yung inventory while considering the purchases and the sales. Napag-aralan na po ba to? Napag-aralan nyo na po ba yung inventory cost formulas? Can you still hear me, class? Yes po. Yes. Alright. So, napag-aralan na po ba yung inventory cost formulas? Hindi pa po ata, sir. Sa cost accounting, hindi pa po ninyo napag-aralan? Yung cost flow assumption, kung paano nag-flow ang inventory, FIFO, ganun po ba? Napag-aralan na po. Okay, Kaya napag-aralan na. So, FIFO, ano yung mga example nun? FIFO, LIFO, weighted average, saka Specific identification po. yeah, that's correct. Specific identification. So, ito yung mga normal nating pinag-aaralan. FIFO, LIFO, weighted average, saka specific identification. Yung apat na yon. Ngayon, pag-aaralan natin siya parang na mas maiintindihan natin. Okay lang po ba? Yes po. Alright, ngayon, sige, itong mga cost flow na to, ginagamit ito, depende kasi kung ano ba yung flow ng inventory. Yung inventory, kung yung inventory ba ay interchangeable, pag sinabing interchangeable, pwede mong pagpalit-palitin yung mga inventory, pwedeng paghalu-haluin. Ito yung mga inventory cost flow method na pwede nyo gamitin. Pero kapag hindi mo siya pwedeng interchangeable, hindi mo siya pwedeng pagpalit-palitin, ito naman yung accounting inventory cost flow na gagamitin mo. Nakukuha po ba? So, dalawang klase yon. If inventories are not interchangeable, ang gagamitin natin, specific identification. Pag sinabing not interchangeable, hindi pwedeng pagpalitin, hindi sila pwedeng paghaluin. Kung paghaluin man, makikita mo pa rin yung diferensya. So, ang ginagamit natin, specific identification. Because yung mga item or mga inventory expensive o kaya specifically designed. Ano yung mga example ng mga
gumagamit ng specific identification, inventory na ginagamitan ng specific identification. High-end sports car, signature expensive bags like Hermes, Chanel, saka Louis Vuitton, and then jewelries, di ba? So yan yung mga example ng mga inventories na specific identification. Actually, yung accounting standard natin, ito yung gusto ni accounting standard, specific identification. Bakit daw? Kasi na-match niya properly yung revenue saka cost. Kasi eksakto, kung ano yung ibibenta mo, yun din yung cost na ilalabas mo. Kaya specific identification. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes po. Ayan. So, ito talaga yung pinakagusto ni PAS2, specific identification. So, applicable ang specific identification kapag hindi interchangeable yung mga inventories. Nakukuha po ba? Nakakasunod? Yes po. Opo. Ngayon, what if inventories are interchangeable? Pag sinabing interchangeable, na pagpapalit-palit, na paghahalo-halo, meaning to say, identical talaga sila. Pwede mo pagpalit-palitin. So, ang ginagamit natin kapag interchangeable, pwede tayong gumamit ng first in, first out, last in, first out, weighted average. Nakukuha po ba? First in, first out, ginagamit ito kapag perishable yung inventories. Tama po ba? Tama po ba yung sinasabi ko katulad ng sinasabi ng mga ibang professors ninyo? Yes po. Yes. Pag Yes. first in, first out, ginagamit siya pag perishable. Ano yung mga example ng mga perishable goods, perishable inventories? Mga food po. Tama, may mga food. Ano pa? Prutas, 'di ba? Prutas, mga food. Nakikita niyo dun sa sa Jollibee or sa McDo. 'Di ba yung mga sa likod ng mga cashier, meron dong nakalagay na ang tawag dito, yung lagayan ng mga manok, ng mga kanin. 'Di ba pa-slide 'yon? Pa-slant yung pinaglalagyan. Napapansin niyo ba 'yon? Yes po. Opo. Yes. Po. Kasi yung dapat nilang kunin yung nasa unahan. Kasi yun yung unang first in, di ba? First in, first out. So naka-FIFO method sila. Kung ano yung unang pumasok, yun yung una nilang kakunin. Yung kanin, di ba? Yung unang kanin na inilagay doon, na nakabalot, yun yung una dapat nilang kunin. Yung mga manok, kung ano yung unang nailuto, yun yung dapat unang kunin. Kaya nga 'di ba minsan sinasabi nila, ay sir, wala na pong leg part, wala na pong thigh part, para hindi ka na mamili. Pero dahil customer is always right, sasabihin mo, ay gusto ko thigh part, ayoko pag mga pag legs lang yan, ayoko. So, minsan hindi nasusunod yung FIFO nila, pero FIFO yung ginagamit nilang method. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? Yes po. Yes. Saan pa yung mga FIFO method? Sa Sa Dunkin Donuts. Nakikita niyo ba yung sa Dunkin Donuts? Paslant din yung yung mga stante nung Dunkin Donuts. Kasi kapag kinuha nung nasa counter area yung donut, malalaglag, uusog pababa yung ibang donuts. Kasi naka first in, first out method. Hindi nila pwedeng kunin yung sa likod kasi kung hindi nagagalaw yung sa unahan, masisira lang yun. Nakukuha po ba? Yes po. Opo. Yes. So yun po yun. Ikalawa, last in, first out. Actually, yung last in, first out, pinagbabawal to ng accounting standards natin. Bakit kaya siya pinagbabawal? Because it violates the revenue and cost matching principle. Si specific identification, ito yung favorite ni PAS2 ng ating accounting standard. Kasi ito naman, it properly matches the revenue and cost. So nag-a-agree siya with the revenue and cost matching principle. Kung ano dapat yung revenue mo, dapat yun din yung cost na i-record mo, yung related cost. So nagma-match yung related cost saka yung related revenue. While si last in, first out,
hindi nagmamatch yung revenue, hindi nagmamatch yung cost. Kasi yung revenue mo, halimbawa, yung revenue mo na record for the current year, yun talaga yung actual revenue for the current year. Pero yung cost na gagamitin mo, yun yung cost ng mga nahuling product na ipinasok sa inventory. So, hindi siya properly match yung revenue and cost matching principle. Kaya pinagbabawal to ng accounting standards. Sinabi rin ba sa inyo ng mga professor nyo na bawal yung last in, first out? Yes po. Po. Yes. Yes po. Yes. Pero may cases, there are rare or there are cases kung saan inaalaw siya ng accounting standards na mag-deviate ka kahit pinagbabawal nila kasi applicable siya sa nature ng industry. Let's say for example, yung mga cellular phones. Yung cellular phones, kapag may bago, tapos meron kayong pambili, anong pipiliin nyo? Yung lumang cellphone o yung bagong cellphone? Yung lumang cellphone Bago po. po. Kapag may pambili kayo, sabihin natin, iPhone 12, tapos may iPhone 11. May pambili kayo ng iPhone 12. Kaya yung bilhin yung iPhone 12. Ano bibilhin nyo? iPhone 11 or iPhone 12? iPhone 12. iPhone 12. iPhone 12, di ba? So, iPhone 12 bibilhin nyo. Kasi, yun yung mas latest. Di ba? So, ang mangyayari, syempre dahil maraming iPhone 12, interchangeable sila, 'di ba? Hindi mo i-apply yung specific identification. Pero dahil ang unang naibebenta yung huling ipinasok sa inventory, last in first out yung ginagamit ng mga cellular companies. Kasi yun yung huling pumasok, kasi yun yung parang pinaka-latest yung technology. So, yun yung unang lumabas naman. Ano pa? Latest fashion clothes. Kung ano yung pinaka-latest trend, yun yung unang pinibili. And then brand new cars. Siyempre, kung may pambili ka ng kotse, ano bang gusto mo? Old model or new model? New model. Diba? So yung new model, yung bibilhin natin. So kapapasok pa lang yan sa inventory ng mga car manufacturer, yun agad yung unang lalabas. Kasi yun yung gusto ng mga customers. Yung brand new car. Gusto ko, dati yung mga kotse, hindi touchscreen yung radyo. Diba? Pinapasukan ng CD. Pero ngayon, touchscreen na yung radyo. Yung pwede ka na manood rin ng movie. Siyempre, yung gusto mo yung gano'n, merong touchscreen. O kaya, yung Tesla. Tesla is, it's a good car. So, hindi yan applicable dito sa Pilipinas, yung Tesla. Siguro, onti lang merong may-ari nun dito. Pero yung Tesla kasi kaya niyang mag-drive ng sarili niya. Uupo ka na lang, pwede kang matulog. So, yung Tesla, may autopilot. Siyempre, kung may pambili ka ng Tesla, yung Tesla yung bibilhin mo. Diba? So, doon, applicable yung last in, first out. How about weighted average? Do you have any idea what is weighted average? Hello, class. Can you hear me? Yes po. So what is weighted average? Do you have any idea what is weighted average? Saan ginagamit yung weighted average? Yung weighted average, class, makinig po ha. So I'm not really sure kung nakikinig kayo lahat or you just mute your speakers, then I don't know if you're still in front of your screens. Okay. So nakikinig. So thank you, Francis. Nakikinig si Francis. So yung weighted average, ginagamit ito like
what I have said kapag interchangeable. Kaso yung weighted average, ginagamit ito if the inventories are highly interchangeable or highly identical. Highly interchangeable yung products or highly identical na kung saan hindi mo na kayang i-identify ano dito yung nauna, ano dito yung sumunod. Nakukuha po ba? One example sa gasolines, di ba? Gasolines and petroleums. Kayo ba, kung nagtatrabaho kayo sa gasolinahan, ma-identify nyo ba na, ito batch 1 ito batch 2 ng gasoline na ipinasok. Pinaghalo mo na sila. Ito batch 1 to kasi yung isa parang malapot-lapot. Yung isa malabnaw-labnaw yung gasolina. Kaya ba nating identify ng ganon? Hindi po. Hindi. po. No. At dahil hindi natin kayang i-identify, naisip ng mga accountant, sige, weighted average na lang gamitin natin. I-average na lang natin. So, gano'n. So, hanggang nag-evolve siya, sige, weighted average. So, yun na yun. So, ganun yung story. Ginawa natin ng story, no? So, ganun yung story kung bakit merong weighted average na cost flow for inventory. So, saan pa yun applicable? Sa sugar mills, di ba? Kaya ba nating i-identify yung, ang tawag dito, refined sugar, yung puting asukal, pag pinaghalo-halo, kaya ba nating identify, ito, parang mas maputi itong crystal, sugar crystal na to kaysa sa isa. Yung isa yata parang mas matamis-tamis, ito yung batch 1. Itong batch 2 parang hindi masyado matamis. Kaya ba nating identify yun? Hindi po. Hindi. po. So we use weighted average. Ganon din sa bigas, sa rice. Siyempre, hindi natin ma-identify unless na lang magkaiba sila ng uri ng bigas. Yung isa brown rice, isa red rice, isa white rice, yung isa Japanese rice, kaya natin ma-identify. Pero pag isang uri lang sila, puro jasmine rice, pag halu-haluin mo, mahirap na ma-identify kung batch 1 yun or batch 2 ng pre-process na inventory. So yun yung mga example ng inventory cost flows or inventory cost formula. Na-try nyo na po ba mag-compute nito sa cost accounting? Yes po. Yes. Yes. So, feeling ko madali lang to sa inyo. Pero dahil nasa financial accounting kayo, ang gagawin natin, magko-compute tayo ng specific identification using periodic inventory system, tas co-compute din tayo ng specific identification using perpetual inventory system. So, mas excited, di ba? Dati na-excite na kayo sa cost accounting. Ngayon, mas ma-excite tayo dahil dadalawahin natin. Naka-periodic ka na, naka-perpetual ka pa. Specific identification. So, check natin, baka magkaiba sila ng mako-compute. Ganon din sa first in, first out. First in, first out na periodic, first in, first out na perpetual. And then last in, first out, pero periodic ka. Last in, first out, pero naka-perpetual ka naman. Then, ganun din kapag weighted average. Weighted average na periodic, weighted average na perpetual. So, tatry natin to computein next meeting natin. Then, probably I'll send you tonight or tomorrow morning yung handouts natin for inventory. So, thank you class for listening. I hope that you learned something new and aral lang ng aral. So, probably kapag naging okay niya, magkakasalubong din tayo sa school, sa RTU. Malay nyo, kayo din ulit maging estudyante ko. So, I know some of you, you lost hope, you're losing hope, na nakakatamad na, ang hirap ng ganito, paulit-ulit, makikinig lang tayo sa teacher natin, walang active interaction. Pwede naman yung ganito lang na papatayin ko lang yung speaker ko, hindi naman required na makita na nasa screen ka. So, hopefully, sana matapos na and sana maging okay na. And then, thank you so much, class, for attending this class discussion. I hope we learned something new
Class dismissed. Thank you, po, sir. sir. Thank Thank you po, sir. Salamat Thank you po. Sir. Happy weekend. Thank you po. Thank you po, sir. Thank you po, sir.